Puspusan ang ginagawang paglilinis ng mga drainage canal sa loob ng Capitol Complex sa lalawigan ng Pangasinan bilang bahagi ng mga hakbang laban sa baha. Ito ay alinsunod sa iniatas na direktiba ni Governor Ramon V. Kiko III para matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa paligid ng Kapitolyo. Sinimula ng cleanup operation nitong June 9 at inaasahang matatapos sa June 30. Pinangunahan nito ng Provincial Engineering Office kung saan sinimulan na rin ang konstruksyon ng bagong drainage system para sa Capitol Complex. Paghahanda rin ito lalo pat tag-ulan na sa bansa. Samantala, sa gitna ng pabago-bagong panahon at hirap sa biyahe, naging malaking ginhawa sa mga pasyenteng nangangailangan ng dialysis ang pagkakaroon ng bagong dialysis center sa Western Pangasinan District Hospital sa Alaminos City. Mula nang buksan ito noong January 14, tuloy-tuloy na ang serbisyo para sa mga pasyente mula sa 1st District ng Pangasinan. Kung dati, kailangang bumiyahe pa patungong Dagupan City o San Carlos City para makapagpa-dialysis, ngayon may 15 dialysis machines na ang pasilidad ng kasalukuyang nagsisilbi sa mahigit 40 pasyente. Sa pagtutok sa serbisyong kalusugan, ipinakita ng pamahalaang panlalawigan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng dekalidad na serbisyo na libre at maaasahan ng lahat ng Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.